Barangay Love Stories. Love Stories. Sa isang normal na pamilya, ang mga magulang ang karaniwang nag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero minsan ay may mga pamilya din kung saan mga pabayang magulang ang inaalagaan ng kanilang mga anak. Ikaw, kapuso, maayos ba ang relasyon mo sa iyong mga magulang? Dear Papa Dudut, ako po si Trevor pero Trev na lang ang itawag nyo sa akin. 22 years old na ako at isang technical support specialist. Wala pa man akong 30 pero masasabi kong pagod na ako sa buhay. Araw-araw na lamang kasi ay puro pasakit na lamang ang ibinabato sa akin ng mundo o Papa Dudut. Araw-araw kong kumakain ng problema kaya siguro ni isang ngiti ay hindi ko na makita sa mga labi ko. Papa Dudut, simula pagkabata ay batak na ang katawang ko sa pagtatrabaho. 12 anyos pa lamang ako noon ay nagbubuhat na ako ng gulay sa palengke kapalit ng baon ko sa eskwelahan. Naranasan ko na rin noong maglinis ng windshield sa gitna ng kalsada. Nangalakal din ako, nagbenta ng sigarilyo at lahat ng pwedeng mapagkakakitaan ng isang bata ay nagawa ko na noon para lamang may makain at magamit sa eskwelahan. Pagsapit naman ng high school at college ay tumatambay ako noon sa mga bus terminal gamit ang lumang bisikleta ko na may sidecar para magbenta ng sigarilyo at tubig. Nag-part-time din ako sa computer shop at sumasideline sa construction. Lahat ng ito ay ginawa ko para lamang sa pag-aaral ko sa kursong Information Technology. Kahit ni isang tulong mula sa mga magulang ko ay wala akong natanggap, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay ay nakapagtapos naman ako sa awa ng Diyos. O anak, tapos na ang graduation nyo? Tapos na ho. Hindi man lang kayo nagpunta. Pupunta naman talaga ako. Tignan mo nakabihis na ako. Sayang hindi ako nakaabot. Alam nyo ba na mag-isa ako nagmarcha? Nagpahuli na nga ako eh. Umasa ako na late lang kayo. Yun pala hindi talaga kayo pupunta. Kasasabi ko nga lang sa'yo na pupunta naman ako. Akala ko kasi mahaba pa yung graduation nyo. Mabilis lang pala natapos. Sana kahit konti nag-effort kayo ngayong graduation ko. Yun lang naman yung hiling ko sa inyo eh. Hindi nyo pa nagawa. Kasalanan mo rin naman. Kagabi mo lang sinabi sa akin. Paano ko kayo sasabihan kung palagi kayong nasa labas kasama yung boyfriend nyo? Pag uwi nyo lagi kayong lasing tapos maghapon kayong tulog. Sinabi ko naman sa inyo na alas 8 yung graduation namin eh. Alas 9 na nga ako nagising. Tapos nagkwentuhan pa kami ni Marlon. Hindi ko na namalayan yung oras. Mas importante pa kasi yung boyfriend nyo kaysa sa akin. Hayaan mo na. Kahit sisihin mo pa ako tapos na yung graduation nyo, wala na tayong magagawa dyan. Mila, ready ka na? Oh, Marlon, nandiyan ka na pala. Ang bilis mo naman. Kakatext ko lang sa'yo ah. Mabagal ka lang talaga kumilos. Uy Trev, graduation nyo pala. Congratulations. Salamat. Ano, tara na? Teka, saan kayo pupunta? Kakain kami sa labas. Sayang naman yung damit at makeup ko kung hindi ako lalabas. Grabe naman kayo ma. May oras kayong kumain sa labas kasama yung boyfriend nyo? Tapos ako di nyo man lang ako mabigyan ng oras? Ano ba, Treb? Para graduation lang eh. Hindi lang ako nakasipot, galit na galit ka na. Kaya kayo iniwan ni Papa eh, dahil sa ugali ninyong yan. Nagbubuhay dalaga pa rin kayo kahit na alam nyo na marami kayong obligasyon. Anong sabi mo? Ang sabi ko, kaya kayo iniwan ni…
Huwag na huwag mong kukwestiyonin ang pagkatao ko. Hindi pa kita iniluluwal, pinaghihirapan na kita. Ako ang bumuhay sa'yo. Bumuhay? Iniluwal nyo lang ako, ma. Pero hindi kayo ang bumuhay sa akin. Ako ang bumuhay sa sarili ko. Nagtrabaho ako para lang makuha lahat ng mga pangangailangan ko. Hoy Treb, ba't ganyan ka sumagot sa mama mo? May pinag-aralan ka ba talaga? Lumalaki kang bastos ah. Isa ka pa eh. Sobrang bad influence mo kay mama. Pareho lang kayo. Kung umasta ka, daig mo pa babae. Ang liit na bagay lang niyang graduation na yan. Pinapapunta mo pa mama mo wala din naman siya mapapala doon. Bakit? May medal ka ba? Wala naman di ba? Munti ka na nga hindi makapasa eh. Bakit ka ba nakikialam sa buhay namin ng pamilya ko? Labas ka na dito. Boyfriend ka lang ni mama para sabihin ko sa'yo. Ba sumusobra ka na? Tama na yan! Hoy, ikaw bata ka. Ayus-ayusin mong pananalita mo ha. Hindi porket nakapagtapos ka na ganyan ka na umasta. Tandaan mo, nanay mo pa rin ako. Nanay? Tingnan nyo nga. Tanghali na pero wala man lang akong makitang pagkain na nakahain sa lamesa. Ganyan ba, nanay? Bakit naman kita ipagluluto ng pananghalian kung ganyan kabastos siyang ugali mo? Bahala kayo magluto dyan! Tara na nga, Marlon! Pesting buhay to! Binigyan ako ng anak na walang modo! Papa Dudut, kailanman ay hindi ko naramdaman ang pagmamahal ni Mama. Mas importante sa kanya ang mga lakad niya. Hindi bali nang wala kaming makain basta makalabas siya kasama ng mga kaibigan niya. Mas mahal niya ang mga material na bagay kesa sa aming mga anak niya. Para siyang teenager na nagrebelde. Kung kailan tumanda na ay saka siya nagbuhay dalaga. Simula nung iwan siya ni Papa ay tinalikuran na rin ni Mama ang obligasyon niya sa aming magkakapatid. Hindi ko alam kung ano ang naging rason ng hiwalayan ng mga magulang ko basta ang naririnig ko mula sa mga chismis ng kapitbahay namin ay iniwan ni Papa si Mama dahil sa ugali nito. Palainom kasi at mabarkada si Mama at yon ang laging pinag-aawayan nilang dalawa. Pagkatapos ng hiwalayan ay hindi na mabilang sa daliri ang mga naging boyfriend ni Mama. Ang latest nga ay si Marlon na nakilala niya sa isang bar. Tanggap ko naman, Papa Dudut, kung magkaroon man ng bagong asawa si Mama. Ang hindi ko lang gusto kasi ay ang lalaking tipo ni Mama ay puro mga bad boy o sa madaling salita ay mga lalaking walang kwenta. Mabait naman nung una si Marlon, syempre nanliligaw pa lamang siya noon. Pero nang sagutin na siya ni Mama ay lumabas na ang totoong ugali niya. Suwapang siya, Papa Dudut, at tulad ni Mama ay mahilig ding mag-inom. Siguro nga ay meant to be talaga silang dalawa dahil pareho silang walang kwenta. Ang problema ko lamang sa kanila, Papa Dudut, ay sinasaktan niya kaming magkakapatid. Kuya Marlon, totoo ba na sinaktan mo si Trisha? Bakit? Nagsumbong ba sa'yo yung kapatid mo? Nakita ko yung pasa niya sa braso. Bakit mo naman sinaktan yung kapatid ko? Itanong mo sa kanya. Yung babaeng yun, masyadong matabil ang dila. Utusan lang na bumili ng alak Ang dami na sinabi. Siyempre, magagalit yun. Pera niya ginagamit niyo pambili ng alak niyo. Ang laki-laki mong tao, hindi ka marunong magbanat ng buto? Sa amin mo pa inaasa yung bisyo mo? Nung sabi mo? O bakit? Totoo naman Simula nang tumira ka dito, sa amin ka umaasa. Ultimo pang inom mo kami pa gumagastos. Nasaan ang hiya mo? Kung makaasta ka, akala mo ikaw ang padre di pamilya sa bahay na to Hoy, para malaman mo, ako ang pinakamatandang lalaki sa pamamahay na to. Ako ang dapat nasusunod kaya wala ang karapatang bastusin ako. Bakit naman kita susundin? Kung tutusin, wala ka naman silbi rito kundi maging palamunin Anong sabi mo? Gusto mo bang makatikim sa akin Pasalamat ka, anak ng nanay mo kaya hindi kita mapatul-patulan. Ang sabihin mo, puro angas ka lang. Huwag mong sinusubukan pasensya ko Nagtitimpi lang ako. Kapag ako napuno sa'yo, makakatikim ka talaga sa akin. Sige, gawin mo. Hindi kita atrasan. Kapatid ko yung sinaktan mo kaya talagang hindi ko palalampasin yung ginawa mo. Talaga lang Talaga. Hindi ako papayag na palamunin ka na nga rito, nananakit ka pa. Tarantado ka! Lika nga rito! Aray!
Mana ka talaga sa tatay mo, Pulpul eh! Wala ka respetong hayop ka! Ikaw ang hayop! Pumapatol ka sa mas bata sa'yo! Dapat lang naturuan ka ng leksyon! Hoy! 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 Anong ginagawa nyo? Tumigil nga kayo! Ma, kausapin mo yung palamunin mong lalaki ha. Sabihin mo sa kanya na ilugar niya yung sarili niya dito sa bahay. Ano bang ginagawa nyong dalawa ha? Pasalamat ka inawat ako ng mama mo! Akala mo kung sino ka matapang! Wala ka naman palang binatbat! Ano ba? Hindi ba kayo titigil? Para kayong mga bata! Ikaw, Treb, anong ginagawa mo? Bakit mo inaaway si Marlon? Ako pa talaga tatanungin nyo niyan? Siya nagsimula eh. Siya tanungin nyo. Ikaw nga tinatanong ko, di ba? Bakit mo ko utusang magtanong pa sa iba? Sinaktan niya si Trisha. Yun lang? Ang OA nyo? Dapat lang kayong disiplinahing magkapatid. Lumalaki kayong walang galang. Kami pa talaga ang walang galang? Sino ba nagpalaki sa amin? Tignan mo, napakabastos ng bunganga mong bata ka. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Magsama kayo. Hoy! Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita! Kayo mag-usap niyang boyfriend mong bano. Hindi pa ako tapos sa'yo! Bumalik ka rito! Hoy, linisin mo yung mga kinalat mong bote ha, para may pakinabang ka dito. Ah, matigas ka ha? Tignan ko nga kung mas matigas yung ulo mo kaysa sa bote na to! Papadudot gano'n na talaga ang ugali ni Kuya Marlon, patilikod siya kung tumira. At ang araw na yon ay kinailangang tahiin ang ulo ko dahil grabe ang tinamo kong sugat matapos akong hampasin ni Kuya Marlon ng bote. Ang nakakainis ay sa halip na ako ang kampihan dahil ako ang napuruhan ay ako pa ang sinisisi ni Mama. Masyado raw kasi akong matapang at walang galang sa mga nakakatanda kaya deserve ko raw ang nangyari sa akin. Kung matalino lang daw ako ay dapat hindi ako pumapatol sa mga taong lasing. Ang malala pa, Papadudot, ay hindi man lang nila ako tinulungang itakbo sa ospital. Duguan ako nagpunta sa pagamutan kasama ang kapatid kong si Trisha. Ni isang beses ay hindi man lamang ako dinalaw o sinamahan ni Mama sa ospital. Parang wala lang sa kanya ang nangyari, imbes na panagutin niya ang gumawa sa akin noon, ay hindi ko man lang naramdaman ang concern niya sa akin. Ako lahat ang nagbayad sa mga ginastos ko sa ospital. Maski gamot lang sana ay wala man lang silang inambag, Papadudot. Pagdating ko sa bahay ay hindi na ulit namin pinag-usapan pa ang mga nangyari. Nang mga panahon na yon ay punong-puno na talaga ako kaya naisipan kong isama si Trisha at naglayas kaming dalawa, Papadudot. Malakas ang loob kong umalis dahil sa pag-aakala ko ay may tatay akong matatakbuhan. Yun nga lang, Papadudot, ang amang inaasahan kong tutulong sa aming magkapatid ay tulad lang din pala ni Mama na walang pakialam sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa Quezon City namin nahanap ang tatay namin, Papadudot. Mag-isa lamang itong nakatira sa inuupahan niyang apartment. Hindi kalakihan ang tinitirhan nito pero para sa isang lalaki na mag-isa lamang ay sapat na ang sukat noon para sa kanya. Nung malaman ni Papa ang nangyari sa amin ay natuwa ako na kinupkup niya kami sa kanyang tinutuluyan. Akala ko noon ay magiging maayos na ang buhay namin dahil nasa tamang tao na kami. Pero akala ko lamang pala ang lahat ng yon, Papadudot. Kung ano kasi ang ugali ni Mama ay mas masahol pa pala si Papa. Papadudot, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang tatay namin. Maliban dito ay mahilig din siyang mag-inom tulad ni Mama. Mabait siya kapag wala sa impluwensya pero paglasing na siya at may tama na ng droga ay nasasaktan din niya kami. Minsan, mas malala pa nga ang nagagawa niya sa amin kapag hindi namin siya nabibigyan ng pera pambili ng bawal na gamot. Minsan, ang kinikita namin sa trabaho ay napupunta lamang sa mga bisyo niya, Papadudot. Tiniis namin pareho ni Trisha ang ugaling yon ni Papa. Kumpara sa bahay nila Mama ay kaya kong tiisin si Papa dahil kalimitan naman siyang wala sa apartment. Ang problema nga lang, Papadudot, nung wala na siyang makuhang pera sa amin ay sinubukan niyang ibugaw si Trisha. Doon na po ako napuno at nagalit sa tatay ko.
Oh, anak, para saan yan? Ba't ka nag-iimpake? Aalis na kami dito. Ha? Bakit kayo aalis? Hindi mo alam kung bakit? Pa, ibinubugaw mo si Trisha sa mga kaibigan mo. Sarili mong anak yun. Paano mo naisip na gawin yun sa kanya? Pasensya ka na. Hindi naman natuloy eh. Mabuti na lang talaga hindi natuloy. Dahil pag nagkataon, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa inyo pag may gumalaw sa kapatid ko. Ayusin mo pananalita mo. Tatay mo kausap mo. Bakit? May karapatan akong magalit. Anak mo kami. Tapos ganyan ang gagawin mo sa amin? Kaya mo kaming ipagpalit para saan? Para sa drugs mo? Yang bunganga mo. Baka marinig tayo dito. Gusto mo bang mahuli ako, ha? Mas mabuti na yun kaysa ibugaw mo si Trisha. Ipapakulong mo sarili mong tatay? Ibang klase ka rin ah. Sige, kung gusto nyong lumayas dito, umalis kayo. Akala mo pipigilan ko kayong dalawa? Mga walang kwenta. Kayong walang kwenta. Mag-aanak-anak kayo tapos pababayaan nyo lang. Sana hindi na lang kayo nag-anak kung hindi nyo rin naman pala kaya alagaan. Ang tanda-tanda mo na, magpapaalaga ka pa. Eh kayo nga yung mas matanda sa amin pero kami naman ang nag-aalaga sa inyo. Kanina ka pa ha, namumuro ka na sa akin. Bakit? Sasaktan nyo rin ako tulad ng ginagawa sa akin nila mama? Wag mo kong itutulad sa nanay mo. Kumpara sa babaeng yon, mas mabuti akong magulang kaysa sa kanya. Anong mas mabuti? Pareho lang naman kayong dalawa. Pareho kayong pabaya. Pinabayaan nyo kaming magkapatid. Kasalanan yan lahat ng mama mo. Naku, wag na kayo magsisihan. Para kayong tanga. Kahit tanungin mo pa si Trisha, pareho lang kami ng nararamdaman. Lumaki kami na parang walang mga magulang. Eh di sorry, ako na ang pabayang ama. Alam ko naman yun. Wala na akong magagawa kung ganito talaga ako. Alam mo pa, sana magbago ka na. Darating din tayo dyan. Pero hayaan mo munang enjoyin kong buhay ko. Bahala nga kayo. San kayo titira niyan ngayon? Babalik kayo kay Mila? Hindi na kami babalik doon. Eh saan kayo pupunta? Bahala na. Kung saan man kami dali ng mga paa namin, edi doon kami. Hindi ko na kayo pipigilan. Desisyon nyo yan eh. Aalis na kami mamaya pagkatapos man ng halian. Okay, basta wag mo lang ipagsasabi kung ano yung mga nakita mo rito ha. Huwag ipagsabi yung mga nakita rito. Naisip nyo pa yan? Ewan ko sa inyo pa. Magbago na kayo bago pa mahuli ang lahat. Pabayaan mo na lang ako. Ano, sigurado ka na sa desisyon nyo ha? Wala nang bawian. Oo talaga, wala nang bawian. Salamat na lang sa lahat. Papadudot aaminin ko na magkahalong pride at sama ng loob ang naging dahilan kung bakit umalis kami sa bahay ni Papa. Okay lang sana kung ako lamang ang umalis. Kaso hindi ko naisip na kasama ko pala si Trisha. Pati tuloy siya ay nadamay sa problema ko. Pero sa kabilang banda ay naisip ko rin na mas okay na rin na kasama ko siya kesa naman maibugaw siya ng tatay naming walang kwenta. Kung saan-saan kami nakitira noon, Papa Dudut. Nakitira kami sa mga kaibigan ko, sa mga kakilala ni Trisha at maging sa ibang kamag-anak. Kaso nga lang ay dumating noon ang panahon na hindi na kami kayang suportahan ng mga kamag-anak at kaibigan namin. Kaya napilitan kaming umalis din. May mga panahon pa nga, Papa Dudut, na sa lansangan kami natutulog ni Trisha dahil lang ayaw kong pumayag na bumalik kina nanay. Doon ko lang napagtanto na bilang lang palang maituturing kong totoong kaibigan. Ganon pa man ay hindi ko naman sila sinisisi, Papa Dudut. Mahirap din naman kasi ang umampo ng dalawang tao sa panahon kung saan ay naghihirap ang karamihan. Mismo nga naming kadugo ay hindi kami matulungan, ibang tao pa kaya. Kaya naman kahit na ganoon ay wala akong tampo sa kanila, mas nagtampo ako sa dalawang magulang ko na dapat ay siyang gumagabay at nag-aalaga sa aming magkapatid. Wala kaming ilaw ng tahanan, wala din kaming padre de pamilya na sana'y nagsisilbing haligi ng aming pamilya. Papadudot dahil sa gutom at walang matirhan ay napilitan kaming bumalik ni Trisha kay mama. Wala akong choice kundi ang lunukin ang pride ko dahil wala na talaga kaming mapuntahan noon. Sa pagbabalik ay ang boyfriend ni mama ang agad na sumalubong sa amin.
may nagbabalik ka. Ano Treb, kamusta na ang buhay natin ngayon? Nasaan si Mama? Nasa loob. Mila, lumabas ka rito. May naghahanap sa'yo. Sino? Oh! Anong ginagawa niyo rito? Ma, babalik na kami ni Trisha dito sa bahay. Wala kayo na pala sa paglalayas yun, oh. May palayas-layas pa kasing nalalaman. Dinamay mo pa ang kapatid mo. Asa na ngayon ang tapang mo? Tumigil ka na dyan, Marlon. Magsisimula ka na naman. Hala, pumasok na kayo sa loob. Salamat. Ops! Teka lang. Ganon-ganon na lang yon? Bakit? Ano pa bang gusto mo mangyari? Siyempre, bago natin sila tanggapin ulit dito sa bahay, kailangan muna nila mag-sorry sa mga ginawa nila. Ha? Mag-sorry para saan? Sa pambabastos mo sa amin ng mama mo. Ma, Tama nga naman si Marlon. Kailangan matuto kayo ng leksyon. Ganyan ang napapala ng mga batang walang respeto sa nakatatanda. Ma, gusto mo na mag-sorry ako sa boyfriend mo? Ano yun? Magsusorry ako kasi muntik niya ako mapatay? Ako pa hihingi ng tawad kasi sinaktan niya kami? Ayaw mo bang bumalik dito? Sige, magmatigas ka pa. Hindi ako hihingi ng tawad sa'yo. Ikaw nga dapat na mag-sorry sa amin eh. Tingnan mo tong anak mo. Nagmana yata sa'yo eh. Ang tigas ng ulo. Mag-sorry ka na lang kasi, Treb. Ma-pride ka pa eh. Okay lang naman kung ayaw mo mag-sorry. Umalis na lang kayo kung ayaw mo ibaba yung pride mo. Hindi ako magsusorry sa'yo. Eh di lumayas na kayo. Bakit ba ikaw ang nagdedesisyon sa pamamahay na to? Hindi naman ikaw ang tatay namin ah. Alam mo, umalis na lang kayo. Ang tahimik ng buhay ko simula nung umalis ka, Treb. Ngayon nanggugulo ka ulit? Ma, pinapalayas mo kami? Anak mo kami! Mas pinili mong umalis dito, di ba? Eh di panindigan mo. Ikaw na nga pinagbibigyan namin eh. Ikaw may kailangan sa amin tapos ikaw pa tong matigas? Para sorry lang eh, hindi pa magawa. Ma naman, huwag kang ganyan. Tsaka kausapin mo nga tong boyfriend mo. Balikan mo na lang kami kapag marunong ka nang humingi ng tawad. Marlon, pumasok ka na. Kahit si Trisha na lang ang kunin nyo. Wag na ako. Hindi ko gagawin yung gusto nyo mangyari. Mas pipiliin ko pa na tumira sa kalsada kesa magpakumbaba sa mga tao na hindi naman deserve ang sorry ko. Bahala ka sa buhay mo. Simula ngayon, wala na akong anak na tulad mo. Wala na akong pakialam kahit saan ka pa tumira. Tandaan nyo tong araw na to, ma. Dahil hindi ko makakalimutan lahat ng mga sinabi nyo. Alis na! Dami mong satsat eh. Alam ko na ma-pride talaga akong tao. Hindi ko lang talaga kayang tanggapin ang paghahari-harian ni Kuya Marlon sa pamamahay namin. Marunong ako mag-sorry kapag ako ang nakasakit pero sa pagkakataong yon ay hindi ako ang may kasalanan sa mga nangyari kundi sina Mama at Kuya Marlon mismo. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay hindi ko talaga lubos maisip kung bakit kami natitiis ni Mama. Sobra-sobrang pagmamahal niya kay Kuya Marlon sa puntong mas pipiliin niya ang lalaki niya kesa sa kapakanan namin ng kapatid ko. Dahil ilang araw din akong hindi nakapasok sa trabaho ay muntik na akong matanggal sa pinapasukan ko. Mabuti na lamang at mabait ang amo ko, Papa Dudut. In-explain ko sa kanya lahat ng nangyari at naintindihan naman niya ang pinagdadaanan ko. Nagpatuloy ako sa trabaho ko bilang delivery boy at ang maganda pa rito ay pinayagan ako ng amo ko na pansamantala munang magstay sa refilling station kung saan ako nagtatrabaho. May maliit itong kwarto sa likuran ng kanilang pwesto, doon ako pansamantalang tumira ng ilang buwan. Papa Dudut, nag-ipon ako ng pera. Yon ang naging priority ko. Pinilit kong maging masinop sa pera habang malayo ako sa pamilya. Paminsan-minsan ay lumalapit sa akin si Trisha para humingi ng pera at binibigyan ko naman siya kapag nakakaluwag ako. Papa Dudut, ilang buwan ding nanahimik ang buhay ko hanggang sa dumating ang araw nang mabalitaan ko na isinugod sa ospital si Mama Mila.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaroon ng severe bronchitis si Mama, Papa Dudut. Matagal na pala niyang nararamdaman ang mga sintomas nito pero hindi niya ito pinansin. Kaya noong lumala na ang sakit niya ay huli na ang lahat. Nauwi ang sakit niya sa pneumonia at respiratory failure. Kinailangan na niyang gumamit ng oxygen dahil hirap na siyang huminga. Bawat galaw niya ay hinihingal na siya. Hindi na siya makalabas ng bahay at hindi na makalakad at palagi na lamang nakahiga. Mabilis na tumamlay si Mama, namayat siya at humina ang kanyang katawan. Dahil sa mga nangyari ay kinailangan kong umuwi, Papa Dudut. Bigla na lang kasing nawala si Kuya Marlon matapos makita ang mga nangyari kay Mama. Ang sabi ni Kuya Marlon ay ayaw daw niyang mag-alaga ng sakiting tao kaya agad siyang nakipaghiwalay. Sa isang iglap ay naiwang mag-isa si Mama at mabuti na lang Papa Dudut at nandun pa rin kaming mga anak niya na siyang nag-alaga sa kanya. Sobrang hirap ng buhay namin noon, Papa Dudut. Ako ang namumroblema sa lahat ng mga gastusin. Lahat na yata ng kakilala ko ay nautangan ko para lamang sa gamot at oxygen ni Mama. Munting na akong sumuko noon dahil hindi ko na alam kung papaano ko babalansehin ang pagkayod at pag-aalaga kay Mama. Lahat na lang ng problema ng pamilya namin ay ako na ang humarap. Pero kahit na ganoon, kahit na malaki ang galit ko sa nanay ko, ay hindi ko naman magawang pabayaan na lamang siya. Kaya sa huli ako pa rin ang nag-alaga at nagbantay sa kanya, Papa Dudut. Ma, lika. Kumain ka na. Anong niluto mo? Itlog. Itlog na naman? Wala na ba tayong ibang ulam? Wala tayong pambili ng ibang ulam eh. Paubos na rin yung sinahod ko. Kailangan pa nating i-budget yung natira para sa mga susunod na araw. Itlog. Kaninang umaga. Itlog na naman ngayon? Magtiis na lang muna tayo. Ang mahal kasi ng gamot mo eh. Pesting buhay to. Wala man lang matinong tao na nag-aalaga sa akin. Ma, may sakit ka na't lahat, ganyan ka pa rin magsalita. Kung aayusin ko ba pananalita ko, gagaling ba ako? Hindi naman, di ba? Pero subukan mo namang magpakumbaba kahit ngayon lang. Ang taas pa rin kasi ng ere mo eh. Kayo na nga lang tong nangangailangan ng tulong tapos ganyan pa rin ang ugali nyo hanggang ngayon. Anong magagawa ng pagpapakumbaba ko? Meron ba? Meron, ma. Baka sakaling kaawaan ka ng Diyos. Alam nyo, kaya ayaw tayong tulungan ng ibang tao kasi sobrang sama nyo sa totoo lang. Sorry ma, alam ko na may sakit ka pero kailangan mong marinig ang katotohanan. Yung ibang tao, ayaw magbigay ng tulong sa atin. Alam nyo kung bakit? Dahil sa mga pinagagawa nyo nung malakas pa kayo. Ang taas kasi ng tingin nyo sa sarili nyo eh. Tingin nyo sa ibang tao mas mababa kaysa sa inyo. Sakit lang to. Gagaling din ako. At yung mga ayaw tumulong, edi wag silang tumulong. Grabe ma. Hirap na nga kayong huminga, ganyan pa rin ang ugali nyo. Pinipilit nyo bang maging masamang damo para tumagal pa buhay nyo? Para hindi kayo mamatay? Kasabihan lang yun ma, hindi totoo yun. Ano bang ipinaglalaban mo? Gusto mo kaawaan ko sarili ko? Hindi ma. Ang gusto ko, kaawaan mo ako. Ako ang naghihirap para mabantayan ka. Ako na pinabayaan mo pero inaalagaan ka. Yung problema mo ngayon, ako ang namumroblema. Pero ni minsan, pinroblema mo ba yung mga problema ko noon? Hindi naman, di ba? Wala kang ang paki sa akin. Pinalayas mo pa nga ako eh. Mas mahalaga sa'yo yung Marlon na yun. Pero nasa na siya ngayon?
Mas mabilis pa sa 4:00 na tumakas simula nung malaman niyang may sakit ka. Pagod na ako, ma. Ang bata-bata ko pa pero pagod na ako sa buhay ko. Kailan ba ako makakaranas na maging masaya? Kailan ko ba mararanasang guminhawa? Pinaglihim mo ba ako sa problema? Kasi hindi na ako tinantanan ng mga problema ko eh. Eddie, iwan mo na ako kung pagod ka na. Pabayaan mo na ako. Umalis ka na. Magpakasaya ka. Antayin mo na lang akong mamatay dito. Kung pwede lang sana, ma. Kung pwede lang. Matagal ko lang ginawa yun. Kung tutuusin nung tinawagan ako ni Trisha para sabihin tong kalagayan mo, pwede naman na hindi ko na lang pinansin yun eh. Pero nandito ako ngayon. Hindi ko alam kung bakit pero basta ang alam ko lang, nanay kita at hindi maaatim ng puso ko na naghihirap yung babaeng nagluwal sa akin. Kahit na matagal mo na akong pinabayaan. Ang gusto ko lang naman mapagtanto mo na nandito pa rin kami. Nandito pa rin kami ng mga anak mo. Hindi ka namin iniwan sa kabila ng mga ginawa mo sa amin. Pinapaalala ko lang, baka kasi nakalimutan mo na eh. Magkakasama nga tayo noon dito sa bahay pero daig pa namin ni Trisha na walang nanay. Daig pa namin yung parang inabando na. Yung mga bagay na yun man lang sana magpaunawa sa'yo na sobrang mali yung mga naging desisyon mo noon. Ngayon may pagkakataon pa, ma. Pwede ka pang magbago. Pwede ka pang bumawi. Yun ang gusto kong gawin mo. Ang magpakananay sa amin na dapat noon mo pa ginawa. Tapos ka na, ha? Tapos ka na sa mga pagngangawa mo? Kung tapos ka na, iwan mo na yung pagkain ko. Nakaka-high blood ka. Ang drama mo. Kahit anong iyak pa ang gawin mo dyan, wala kang makukuhang award. Hindi pa nga ako magaling. Sinusumbat mo na yung mga ginagawa mo. Kung ganyan ka din lang, umalis ka na at huwag ka nang bumalik. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Buisit! Bahala ka nga sa buhay mo, ma. Kayo na nga lang tong tinutulungan eh. Kayo pa galit. Papadudot kahit ganoon ang mga sinabi sa akin ni Mama ay hindi ko pa rin siya iniwanan. Hindi ko alam kung bakit. Kung tutuusin ay dapat bato na ang puso ko pagdating sa kanya dahil sa dami ng kasalanang nagawa niya sa akin. Pero at the end of the day ay nanay ko pa rin siya at kahit gaano pa kasakit, ang mga ginawa niya sa akin ay hindi ko kaya na hayaan na lamang siyang mag-isa. Sinubukan kong humingi ng tulong kay Papa pero pinagtabuyan lamang niya ako. Wala na raw siyang responsibilidad kay Mama simula noong nagloko ito at kahit mamatay pa raw siya ay wala na siyang pakialam dito. Kung kani-kanino na ako lumapit noon para lamang makahingi ng pampagamot ni Mama. Lumapit ako kay Congressman pati na rin sa mga NGO. And thankful naman ako, Papa Dudut, na may mga taong tumutulong. Pero ang problema kasi nakakahiya nang bumalik ulit sa kanila kapag naubusan na kami ng pera. Yung araw-araw na sinasahod ko kasi bilang delivery boy ay pang isang araw lamang nagamutan ni Mama. Papadudot dahil hindi diretsong nakakainom ng gamot si Mama ay mas lalong bumaba ang kalusugan nito. Dumating noon sa puntong nagka-impeksyon na rin ang baga nito at pati puso niya ay naapektuhan na rin. Lumala ng lumala ang lagay ni Mama hanggang sa binawian na nga siya ng buhay. Teka, anong oras na ba? Ala, 11:00 na pala ng gabi. Sakto may mga nakiramay kanina na nagdala ng kape at biskwit. Makapagkape nga.
Sundutan ko na rin ang pahinga sandali. Sarap umunat. Anak, Oh, anong ginagawa mo dito? nakita ko yung post ni Trisha. Pasensya na, ngayon ko lang nabalitaan. Ngayon ka lang magpapakita kung kailan patay na si Mama? Sobrang dami ko kasing ginagawa eh. Hindi ko na… Sana pinanindigan mo na yung mga sinabi mo noon. Hindi ka naman nag-alala sa kanya kahit konti di ba? Bakit nagpunta ka pa dito? Nagpunta ako rito para sa inyo, hindi para sa nanay nyo. Gusto ko lang kayong kumustahin. Alam kong mahirap mawala ng magulang. Matagal na kaming walang mga magulang. Bata pa lang ako, tanggap ko na nawala na akong nanay at tatay. Hindi na bago sa akin to. Anak, huwag ka naman ganyan sa amin. Bakit? Wala ba akong karapatang magalit? Ako ang nagpakananay at nagpakatatay sa kapatid ko simula nung talikuran ninyo kami. Hindi ba ako pwedeng magalit? Ano? Dahil magulang ko kayo? Kailangan ko kayong irespeto? Ganun ba yon? Pa, sa tingin mo, deserve mo na makatanggap ng respeto mula sa akin? Pagbali-baligtarin mo man ang mundo, kami pa rin ang magulang mo. Ano ba ang definisyon mo ng magulang? Kasi para sa akin, ang magulang, sila ang pundasyon ng mga anak eh. Sa inyo dapat natututo ang mga anak. Sa inyo dapat magkaroon ng inspirasyon. Kayo ang dapat na gumagabay at nagbabantay sa mga anak ninyo. Ginawa nyo ba yun sa amin? Ni minsan hindi nyo ginawa yun. Kaya kahit bali-baliktarin ang mundo, hindi ko kayo matatawag na magulang ko. Binuo nyo kami, oo. Pero hanggang dun lang yun. Patawarin mo na lang kami. Patay na nga si Mila oh. Magtatanim ka pa ba ng galit sa taong patay na? Ginamit mo pa si Mama para humingi ng tawad. Alam mo ba kung ano yung masakit? Namatay si Mama na hindi man lang nagbabago ang tingin niya sa amin. Nawala na lang siya nang hindi man lang inako yung mga maling ginawa niya. Pinanindigan niya lahat ng mga naging desisyon niya hanggang sa huling hininga niya. Alam mo kung gaano kasakit yun? Wala man lang siyang pagsisisi, tapos gusto mo na patawarin ko na lang kayo? Patawarin ko kayo kasi ganito yung buhay ko? Patawarin ko kayo kasi naging pabaya kayo? Hindi ganun kadali yun. Mas gagaan ang loob mo kapag wala kang sama ng loob sa dibdib. Mas bubuti ang buhay mo kapag pinatawad mo ang mga taong nakasakit sa iyo, anak. Huwag mong alagaan yung mga hinanakit mo sa buhay. Ang daling sabihin yan eh kasi hindi nyo naman naranasan yung buhay na dinanas ko. Ako lahat yung sumalo. Lahat ng responsibilidad, ako lahat. Wala naman akong pagpipilian eh. Pasensya ka na kung naging pabaya kaming magulang sa inyong magkapatid. Ako na ang humihingi ng tawad sa ngalan ng mama mo. Patawarin mo na kami. Ang Diyos nga, marunong magpatawad eh. Hindi naman ako Diyos. Tao lang ako. Tao lang ako na may pangangailangan. Tao lang ako na naghahangad ng pagmamahal mula sa mga magulang. Sa totoo lang, hindi pa ako nangangalahati sa buhay ko, pero gusto ko nang mawala sa mundo. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang sumuko. Gawin mo tong panimula. Bumangon ka. Kung ayaw mo kaming patawarin, sige, karapatan mo yan. Pero tulad ng sabi mo, bata ka pa, kaya marami ka pang pwedeng gawin. Sobrang hirap pa. Kung alam mo lang, sobrang hirap. Ang dami mo ng pinagdaanan, di ba? Nalampasan mo naman lahat. Ano pa bang hindi mo kaya sa puntong to? Alam ko, sobra-sobra ang naging pasakit namin sa iyo. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng araw na to, hindi na ako magpapakita. Pero bago ako umalis, gusto ko lang malaman nyo na kahit ganito ako, mahal ko kayo. Kung gusto mong makita si Mama, pumasok ka na lang sa loob. Salamat anak. Balang araw, siguro mapapatawad din kita. Siguro kapag umayos na ang buhay ko, kapag naabot ko na yung mga pangarap ko, baka naman pagdating ng panahon na yon, lumambot din ang puso ko para patawarin ka. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong magalit. Kahit yun lang ang ibigay mo sa akin. Kasi kung ako ang tatanungin, puro galit lang ang nararamdaman ko para sa'yo. Wala nang iba.
Pagkatapos ng araw na yon ay hindi na nga nagpakita pa ulit sa amin si Papa. Nabalitaan ko na lamang na nahuli siya sa kalagitnaan ng paggamit niya ng bawal na gamot matapos ma-raid ang apartment nito. Papa Dudut, hindi ko alam kung papaano ako magsisimula noon. Sobrang lugmok na ang buhay namin. Patong-patong na ang utang ko at halos walang nagtatagal na pera sa mga kamay ko. Sa huli ay tinanggap ko na lamang na hindi talaga ako nabiyayaan ng magandang pamilya. Ganon pa man ay pinilit kong bumangon muli. Nang mga panahong yon ay namasukan bilang kasambahay si Trisha samantalang ako ay sinubukan kong maghanap ng mas magandang trabaho. Nagtulungan kaming magkapatid hanggang sa isang oportunidad ang kumatok sa buhay ko. Isang bagong tayong kumpanyang nangangailangan ng empleyado. Bilang nakapagtapos naman ako ng information technology, ginamit ko ito para makapasok sa kanila. Sa awa ng Diyos ay natanggap naman ako at unti-unti ay nakatayo ulit kami sa pagkakadapa. Nag-ipon ako, Papa Dudut, alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera kaya pinagsikapan kong mag-ipon. Hindi naglaon ay nakahanap naman si Trisha ng trabaho sa ibang bansa. Unti-unti ay binubuo na naming pareho ang buhay namin. Wala man kaming maituturing na magulang ay hindi namin pinabayaan ang isa't isa. Ngayon ay may pamilya na si Trisha at nakatira sa probinsya, samantalang ako ay nananatili pa rin sa kumpanyang pinapasukan ko at patuloy sa pag-abot ng mga pangarap ko. Alam kong marami pa akong pagdadaanan, Papa Dudut, at habang humihinga pa ako ay pagpapatuloy ko ang mabuhay anuman ang problemang dumating. Sana'y maging inspirasyon ang kwento ko sa mga taong nakikinig ngayon. Hindi pa huli ang lahat para abutin ang ating mga pangarap. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Treb. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga relasyon na sa una lang masaya at masarap. Tapos sa dulo malungkot na at masalimuot. Pero nasa magkarelasyon pa rin kung handa nilang ayusin ang kanilang pagsasama o mas mabuti na lamang na maghiwalay na sila. Ikaw, kabarangay, handa ka bang ipaglaban ng isang relasyon kahit na gusto mo nang bumitaw? Papa Dudut. Dear Papa Dudut, pangarap ko na talagang magkaroon ng sariling pamilya simula noong dalaga pa lamang ako. At gusto ko na ang mapangasawa ko ay hindi taga sa amin sa Isabela. Kaya nga nung nauso po ang Facebook, kung sino-sinong lalaki ang kinausap ko para makipagkilala. Karamihan ay mga taga Maynila. Meron din namang mga taga Rizal at Batangas, pero wala naman akong sineryoso sa kanila dahil patapos pa lamang ako sa high school ng mga panahong yon. Bago ko i-share ang kwento ko ay magpapakilala muna ako. Ako si Shaira, 32 years old at kasalukuyang nakatira sa Quezon City. Meron na akong 2 anak at kinakasama na tawagin na lang po nating Noriel. Factory worker siya at nakilala ko noon sa kantina dati kong pinagtatrabahuhan bilang dishwasher. Lagi kasi siya doong kumakain. Noong nabuntis ako ni Noriel, alam ko na meron na siyang anak sa dati niyang kinakasama. Pero tinanggap ko pa rin yon dahil mahal ko si Noriel. Magsisimula ang lahat taong 2024 noong nabuntis niya ako sa pangalawa naming baby, Papa Dudut.
Kamusta? Anong resulta? Ayan oh, tignan mo. 2 guhit? Ibig sabihin buntis ka, sweet cake ko. Huwag mo nga ako tawagin ng ganyan, naiirita ako eh. Naiirita ka kasi buntis ka? Oo, Bakit? Blessing kaya yan. blessing nga pero kapapanganak ko pa lang, di ba? 3 buwan pa lang yung panganay natin tapos nabuntis mo na naman ako. Dumidede pa nga sa akin yung anak natin. O ano naman? Anong ano naman? Natural, mabubuntis ka kasi may nangyayari sa atin. Oo nga, pero sabi ko 'di ba, ayoko pang magka-baby tayo. Labo mo naman eh. Di mo kasi naiintindihan. Lalo hindi ikaw ang nagbubuntis. Hindi talaga, dahil trabaho niyo mga babae ang magbuntis. Di ka na talaga naawa sa akin, no? Alam mong hirap na hirap ako nun sa pagbubuntis sa panganay natin. Tapos binuntis mo na naman ako. 3 buwan pa lang walang nangyayari sa atin, tapos init na init ka na dyan. Ilang beses ko nang nasabi na hindi pa ako handa. Na ayoko pa. Lalo pa dumidede pa yung panganay natin pero hindi mo ako pinakinggan. Tinuloy mo pa rin. Ginalaw mo pa rin ako kahit labag sa loob ko. Pinagbigyan kita pero nakiusap ako na wag mo akong bubuntisin pero hindi ka nag-ingat. Hindi ko nakasalanan yun. Sana uminom ka ng pills para hindi ka mabuntis. Tapos ako ngayon sisisihin mo. Ayos ka rin talaga eh. Uminom naman ako pero ang daming komplikasyon sa akin. Diba sabi ko naman sa'yo yun? Grabe ang sakit ng ulo ko, kulang na lang iuntog ko sa pader para lang mawala. Hirap pa ako makatulog sa gabi at kung ano-ano pang pangit na bagay yung mga naiisip ko. Dagdagan mo pa yung puyat sa pag-aalaga sa anak natin at mga gawaing bahay. Inggit na inggit nga ako sa'yo kasi palagi na lang mahimbing ang tulog mo sa gabi. Tapos ikaw pa ang galit pag iniistorbo ko ang tulog mo dahil lang gusto kong magpatulong sa pag-aasikaso sa baby natin. May trabaho pa kasi ako kinabukasan nun. Ikaw kaya pumasok na puyat, sige nga. Di mo kasi alam na bantay sarado kami ng bisor namin. Bawal aantok-antok sa production. Kaunting mali mo lang, siba ka. At yun ang iniiwasan ko dahil kawawa tayo. Sana naisip mo man lang yun. Lagi kong iniisip ang kapakanan mo, kung anong mararamdaman mo. Pero ako ba? Kahit konti, iniisip mo rin? Ano bang klaseng tanong yan? Sagutin mo na lang! Malamang oo. Kaya nga ako nagsisikap sa pagtatrabaho para sa'yo at sa anak natin. Talaga lang ah. Para ka namang sira eh. Sira na kung sira. Pero para sa akin, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung totoo na iniisip mong kapakanan ko, hindi mo ako agad bubuntisin. Wala kang awa sa akin? Akala mo ganun lang kadaling mag-anak? Kung makapagsalita ka parang di natin anak yung dinadala mo ah. Paano na lang pag lumaki ang batang yan at nalaman niya na ayaw mo sa kanya? Ano na lang mararamdaman niya? Hindi ko sinabi na ayaw ko sa anak natin. Ang akin lang, hindi pa to yung panahon para magbuntis na naman ako. Hindi ka ba nakakaintindi? 3 buwan pa lang yung panganay natin, Oriel. Hindi naman kagad lalabas yung pangalawa natin. May ilang buwan pa para lumaki yung panganay natin. Hirap sa'yo, masyado kang OA. Ako pa talaga yung OA? Eh sino pa ba? Alam nga namang nanay ko tayo lang naman nag-uusap dito. O isa pa yung nanay mo? Oh, anong ginawa sa'yo ng nanay ko? Baka pag nalaman niyang buntis na naman ako, may masabi na naman siya sa akin. Kagaya nung unang beses na nabuntis ako. Pabayaan mo na si nanay. Ganun lang talaga yun. Masyado madaldal pero wala namang ibig sabihin yung mga sinasabi niya. Hindi mo ba nakikita na tuwang-tuwa naman siya sa apo niya nung pinanganak mo? Sigurado ako matutuwa lang din yun pag nalaman niyang buntis ka. Duda ako dyan sa sinabi mo. Parang hindi mo naman kilala nanay mo. Kilala ko siya kasi nanay ko siya. Ikaw ang baka hindi nakakakilala sa kanya. Ay, ewan ko sa'yo. Kahit ano talagang sabihin ko, wala akong boses pagdating dyan sa nanay mo. Hirap sa'yo lahat ginagawa mong issue. Una yung pagbubuntis mo. Tapos ngayon nanay ko naman. Wala ka talaga sa hulog eh. Papadudo 2023 nang nagkakilala kami ni Noriel. Noong taon ding yon ay nabuntis niya ako sa panganay namin kaya nagsama kami sa iisang bubong. Bale, tumira kami sa bahay nila sa Quezon City kasama ang nanay niya. Pero bago yung taong 2016 nang kinuha ko ng tiyahing kong tagaluto sa naturang kantin kung saan kami nagkakilala ng kinakasama ko. Siyempre excited ako noon dahil ang nasa isip ko ay pagkakataon ko na para matupad ang pangarap kong makapag-boyfriend ng taga-syudad. Alam ko na hindi ko dapat priority ang paghahanap ng karelasyon dahil mahirap lang ang buhay namin sa probinsya noong araw. Ni hindi na nga ako nakatungtong sa kolehiyo kahit gustuhin ko pa. Pero lahat ng mga kapatid ko ay meron ng asawa at sariling pamilya. Ako ang bunso sa aming 5 at matagal nang hiwalay ang mga magulang namin.
Laking lola kami pero namatay na rin siya noong 2016 kaya nga tuwang-tuwa ako nang papuntahin ako sa Maynila ng tiyahin ko para magtrabaho dito. Palagi akong pinagsasabihan ng tiyahin ko na mag-ipon ng pera para may panggastos ako sa oras ng pangangailangan. Pero hindi ko yon masyadong iniintindi, Papa Dudut. Noong naranasan ko na kasing sumweldo ay naging magastos po ako. Tapos kung sino-sino pa ang dinidate kong lalaki na nakikilala ko lamang online. Kaya nga may reputasyon ako na maharot sa mga mata ng tiyahin ko. Pero hinayaan na lamang nila ako dahil nasa tamang edad na raw ako. Kaya nga noong nabuntis ako at nagsama kami ni Noriel, ay hindi ako makareklamo ng todo sa kanya tungkol sa estado ng buhay namin. Noong isang beses kasi na nagsabi ako sa kanya ay sinisi lamang niya ako dahil masyado raw akong mapusok at hindi marunong makinig sa kanya. Na kung humanap lang daw ako ng lalaking marunong magdala ng pamilya ay hindi ko maranasang mas maghirap pa. Kaya nga wala na akong nagawa kundi ang pangatawanan na lamang ang bunga ng mga naging desisyon ko, Papa Dudut. Ewan, hindi yata talaga ako siniswerte sa buhay lalo na sa kinakasama at dumagdag pa sa stress ang nanay niya na palagi akong inaaway kahit na wala naman akong ginagawang masama sa kanya, Papa Dudut. Wow! Ang cute naman ng damit ng baby niya. Kaninong baby niya? Kayo po pala, Nay. Oh, ako nga. Bakit kumakaano ka naman dyan Akala mo nakakita ka ng maligno. Hindi naman po sa ganon. Nagulat lang po talaga ako sa pagdating nyo. Paano hindi ka magugulat? Tutok na tutok ka dyan sa cellphone. Kulang na lang idikit mo yung mga mata mo dyan. Sobra naman po kayo. Ako pa ang sobra. Kanina ko pa napapansin babad na babad ka dyan sa cellphone mo Kumakaasta ka, akala mo wala kang inaalaga ang anak Ngayon lang naman po ako nag-cellphone. Yung anak ko naman po natutulog sa duyan sa kwarto. Hindi ko naman po sinara ang pinto para tanaw ko at mabilis kong mapuntahan. Lumabas lang po ako ng kwarto saglit para kumuha ng tubig na maiinom sa ref. Tapos nag-cellphone ka na dyan bigla. Nag-chat din po kasi yung tiyahin ko. Kinukumusta ako kaya nireplyan ko lang. Nag-chat daw. Maniwala sa'yo. Ay kung gusto niyo tingnan niyo po po tong cellphone ko, kausap ko po yung tiyahin ko. Oo na. Pero may pasabi-sabi ka pa dyan Cute ng damit ng baby. Pinag-uusapan niyo rin ba ng tita mo yun? Ay, yun po ba? Hindi po. Nakita ko lang sa Facebook nung nagbukas ako ng account. Sinasabi ko na nga Puro ka Facebook. Wala naman po sigurong masama doon lalo't ngayon lang naman ako nag-Facebook, Nay. Kahit ano pang sabihin mo, hindi maganda sa isang nanay na katulad mo yung puro ganyan ang inaatupag. Dapat ang ginagawa mo pag hindi mo inaalagaan yung anak mo, naglilinis ka ng bahay. Tingnan mo napakaraming hugasin sa lababo. Ako pa bang hinihintay mo maghugas ng mga yan? Hindi naman po, pero mamaya ako na sana huhugasan yung mga pinggan. Masakit pa po kasi yung balakang ko at medyo nangangalay yung mga binti ko. Sus! Kunwari ka pa. Sabihin mo, nagdadahilan ka lang para hindi makapaghugas. Style mo, bulok. Ay, hindi naman po ako nagdadahilan. Hindi raw, pero halatang halata naman sa'yo. Inoobserbahan lang kita, Shaira. Pinagpapasensyahan lang, lalo at buntis ka sa panganay niyo ni Noriel ko. Tapos ngayon, nagpabuntis ka na naman sa anak ko para makatakas sa mga gawaing bahay. Ayos ka rin talaga no? Hindi ko naman po ginustong mabuntis ulit. Si Noriel po ang sisihin niyo kung bakit buntis na naman ako. Aba, at bakit ko naman sisisihin yung anak ko? Siya po kasi yung may kasalanan. Sa totoo lang, ayoko nga po munang sundan yung panganay namin lalo 3 buwan pa lang siya. Kaya lang masyadong mainit si Noriel. Tapos nagtatampo pag hindi ko pinagbigyan. Malamang! May pangangailangan yung anak ko. Alam ka naman sa ibang babae niya hingin yung pangangailangan niya kasi ayaw mo siyang pagbigyan. Hindi naman po sa ganun pero nag-usap naman kami na hindi pa ako handa. Sa kakaunting panahon lang naman ang hinihiling ko para makarecover yung katawan ko sa panganganak. Pero hindi naman siya nakinig. Ganyan talaga ang mga lalaki. Kaya nga dapat handa ka ano man ang mangyari. Tsaka kasalanan mo rin naman May iniinom kang pills, di ba? Meron po pero tinigilan ko na bago pa may mangyari sa amin ni Noriel. Oh, ayan! Hindi namin mo rin.
Kasalanan mo rin talaga yan kasi alam mong buntisin ka pero nagpagalo ka ng walang proteksyon. Hindi po kasi maganda yung epekto sa akin ng pills. Eh di sana sumubok ka ng ibang proteksyon. Hindi lang naman pills ang pwede mong gamitin para hindi ka mabuntis eh. Alam ko naman po, kaso nakakatakot eh. Natatakot ka naman saan? Sa pwedeng maging epekto nun sa katawan ko. Marami po kasi ako nababasa na horror story sa Facebook na galing din sa kapwa ko nanay tungkol sa mga contraceptive na gamit nila. O bakit ako nun? Wala naman nangyari sa akin nung nagpaturok ako ah. Hirap kasi sa'yo masyado kung mapaniwalain sa mga nababasa mo sa Facebook. Iba-ibang katawan ng mga babae. Tsaka kung pumalpak yung unang ginamit mo, di magpalit ka ng iba. Subok lang ng subok hanggang mahanap mo yung hiyang sayo. Ganon yon. Papadudod simula pa lang noong tumungtong ang mga paako sa bahay ni na Noriel ay pinagtaasan na talaga ako ng kilay ng nanay niya. Buntis na kasi ako noon nang dinala ako sa bahay nila at pinakilala ako ng kinakasama ko sa kanyang nanay. Sinabi lang sa akin ni Noriel na may pagkamasungit ang nanay niya pero kuhanin ko na lang daw ang loob para magkasundo kami. Siyempre ang gusto ko ay magkaroon ng maayos na relasyon sa nanay ng kinakasama ko. Pero kahit na anong subok ko sa simula pa lamang ay mukhang ayaw talaga sa akin ang nanay ni Noriel. Madalas niya akong angilan na parang isang dragon na anumang sandali ay bubuga ng apoy. Ang dami rin niyang sinasabi, kumilos man ako o hindi sa bahay nila. Nung ipinagbubuntis ko nga ang panganay namin ni Noriel ay nahirapan talaga ako ng husto kaya kinailangan kong tumigil sa pagtatrabaho. Pinayuhan ako ng doktor na huwag masyadong kumilos pero hindi yon maintindihan ng nanay ng kinakasama ko. Papadudot lagi niya akong inuobliga na maghugas ng pinggan at maglaba. Kasi nakikitara lang daw ako sa pamamahay nila. Yun din ang rason kung bakit takot na takot akong magbuntis sa pangalawa namin. Bagay na hindi naman maintindihan ni Noriel na mga panahong nagsasama kami sa bahay nila, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, may 6 na taong gulang na anak si Noriel sa dati niyang kinakasama na sinusuportahan din niya ng mga panahong yon. Kaya ang maliit niyang sweldo mula sa pagpa-factory worker ay nahati sa anak niya sa una at sa amin. Bilang ako ang babae ay sa akin nakatoka ang pagbabudget kaya masasabi kong mas madalas pa kaming kapusin kesa nakakaluwag. Ewan. Pero kahit na anong gawin kong paghihigpit ng sinturon ay hindi talaga kami makaahon, Papadudot. Kaya naman takot na takot akong magbuntis noon dahil sigurado na lalo kaming malulubog sa kahirapan. Alam ko naman sa sarili ko na mahal ko si Noriel, kaya nga lang ay lagi kong sinasabi sa kanya ang mga pangarap ko at gustong mangyari sa pamilya namin. Nagkasundo pa nga kami na kapag malaki-laki na ang panganay namin ay babalik na ako sa pagtatrabaho para makatulong sa kanya. Kaso'y nabuntis niya ulit ako nang wala sa oras. At kailangan na lang naming pangatawanan ang magiging baby namin habang nagpapatuloy sa buhay, Papadudot. Pero aminado ako na may mga gabi pa rin na binabagabag ako ng aking mga takot para sa magiging buhay namin sa hinaharap. Ano ba yan? Kanina ko pa naririnig yung pagbubuntong hininga mo ah. Kita mo natutulog na yung tao eh. Sana all natutulog. Ako rito hindi pa eh. Kasalanan ko ba yon? Pikit mo ang mga mata mo. Kung ganun lang kadali yon, sana kanina pa ako tulog. Ano ba kasi problema mo? Ikaw ang problema ko. Lagi ka na lang nagagalit sa akin tuwing gusto ko magsabi sa'yo ng nararamdaman ko. Feeling ko tuloy wala ka ng pakialam sa akin. Gabing-gabi na nagdadrama ka pa eh. Patulog na nga yung tao oh. Saka saan na naman galing yung pinagsasabi mo? Sa akin lang. Naisip ko lang kasi yun yung pakiramdam ko. Sa Ira naman eh. Ayoko ng away. Pagod ako. Pagod din naman ako
Paano ko napagod eh? Nandito ka lang naman sa bahay natin. Baka nakakalimutan mo na buntis ako tapos nag-aalaga pa ako ng anak natin, Noriel. Kung makapagsalita ka dyan, akala mo madali rin ginagawa ko Ay nako, nagre-reklamo ka na naman eh. Hindi ako nagre-reklamo. O ba't ganyan tono mo? Malapit ko na tuloy isipin na hindi ka na masaya sa pamilya natin. Talaga? Nakuha mo pang isipin yun kung sakali? Oo, mahal ko kayo ng anak natin. Pati na rin itong baby na nasa tiyan ko pero hindi ko lang mapigilang mapaisip kung meron ka ba talagang pangarap para sa amin. Ano na naman ba yan? May plano ka ba talagang ibukod kami ng mga bata? Ano? Alam mo kung anong sinasabi ko. Hindi ko alam. Ewan ko sa'yo. Ng bahay, Noriel. Hindi ba nangako ka sa akin noon? Pag nakaluwag-luwag tayo, ibubukod mo kami ng anak mo. Gusto ko lang malaman kung may bala ka pa rin na to pa rin yung pinangako mo sa akin noon. Sa totoo lang, parang malabo na yan. Lalo na ikaw may sabi pag nakaluwag-luwag tayo. Sa panahon ngayon, mas madalas pa tayong gipit kaysa nakakaluwag-luwag. Kaya paano ko pa matutupad yung pangako ko sa'yo na mabubukod ko kayo? Saka may paparating tayong baby. Di ba dapat mas unahin ko yung anak natin kaysa sa kung ano-ano mga naiisip mo? Pero di ba kapag nagsasama na ang babae at lalaki, bumubukod na sila? Para lang sa may mga pera yun. Saka, bakit ba gusto mong bumukod hindi naman tayo pinapalayas ni nanay dito? Hindi nga, pero bahay niya pa rin to. Dapat meron tayong sariling bahay lalo't lumalaki na ang pamilya natin. Sa panahon ngayon ng mamahal na mga bilihin, paano pa kaya ang renta? Sige nga, gusto mo yatang mamulubi tayo at sa kalsada na lang tumira eh. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Aabot tayo sa ganun pag hindi ka pa nanahimik dyan. Masyado kong maraming gusto hindi pa nga tayo umaasenso. Kasalanan mo naman eh. Nag-uusap na tayo noon. Maayos na yung plano natin na pag lumaki-laki ang panganay natin, tutulong ako sa pagtatrabaho para makaipon tayo. Kaso, masyado ka mainit sa kama. Ayan tuloy, nabuntis mo na naman ako. Hindi pa nga natin natutupad yung usapan natin na mag-iipon pero pakiramdam ko back to zero na naman tayo. Kawawa naman sa'yo anak natin dyan sa tiyan mo eh. Hindi pa nga pinapanganak, palagi mo na sinisisi. Hindi ko sinisisi ang anak natin. Ikaw ang sinisisi ko. Ay talaga naman. Kaunti na lang, malapit na ako mapikon sa'yo. Lagi ka namang napipikon sa akin bago pa ba yun? Hirap sa'yo, masyado ka emosyonal. Alam mo naman buntis ako? Malamang, emosyonal talaga kaming mga buntis. Dinamay mo pa yung ibang mga buntis. Baka ikaw lang naman talaga ang ganyan. Hindi mo alam, nakakayamot ka na. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit hindi kayo magkasundo ni nanay. Tama siya na para ka may sariling mundo. Sinabi sa'yo ng nanay mo yon? Na para ako may sariling mundo? Oo! Ano sagot mo? Wala. Nagkibit balikat lang ako. Ayoko nang pahabaan yung usapan kaya hindi na lang ako sumagot. Grabe ka talaga? Hindi mo man lang ako pinagtanggol? Paano kita ipagtatanggol kung nakikita ko na parang totoo naman ang sinasabi ng nanay ko? Isipin mo nga yan. Huwag lang lagi pagkukulang ko yung tignan mo. Tignan mo rin yung sarili mo. Masyado akong mapaghanap. Hindi ka na marunong makontento. Sige na, matutulog na ako. Huwag mo na ako istorbohin. Papadudot matapos ang pag-uusap naming yon ni Noriel na nauwi na nga sa pagtatalo ay nadagdagan lang ng panibagong tampo ang mga nauna kong tampo sa kanya. Alam ko na mas praktikal na tumira sa bahay nila pero nahihirapan na kasi akong pakisamahan ng nanay niya. Sa tingin ko ay ginawa ko naman ang lahat ng abot ng makakaya ko pero wala. Matigas at malayo ang loob sa akin ng biyanang kong hilaw. Simula noon ay hindi na ako nagsabi ng saloobin kay Noriel dahil siguradong hindi na naman niya ako pakikinggan. O baka nga sisihin niya ulit ako at sabihing masyado akong mareklamo at ako talaga ang hindi marunong makisama sa amin ng nanay niya. Pakiramdam ko papadudot ay wala akong karapatan na magsabi ng feelings ko. Kaya naman tinuong ko na lamang sa pagsali sa mga online group sa Facebook ng mga kapwa ko nanay at may kinakasama ang paglalabas ng mga hinaing ko sa buhay at sa relasyon namin ni Noriel. Bali ang ginagawa ko ay nagpo-post ako ng aking mga problema sa grupo na sinalihan ko at marami namang nagkokomento para magbigay sa akin ng pagpapayo. Hanggang sa may napansin akong isang Facebook account na paulit-ulit na nagko-comment sa mga post ko. Hindi nagtagal ay nag-chat sa akin ang naturang account para makipagkaibigan. Akala ko ay kapwa ko rin siya nanay kaya inaccept ko ang friend request niya sa akin sa Facebook. Pero makalipas ang ilang araw ng pag-uusap namin ay inamin niya
na isa siyang lalaki, Papa Dudut. Hindi lang pala siya magaling magpayo, marunong din magpatawa. Sino marunong ding magpatawa? Po? Sino nga yung marunong magpatawa? Wala po. Anong wala? Patingin ang cellphone mo. Ayoko po. O bakit? Siguro may tinatago ka sa akin ano? Bakit naman po ako may itatago sa inyo? Aba ewan ko. Galing ako sa kusina, katatapos ko lang magluto. Naabutan kita nakaupo na naman dito sa bangko habang pangiti-ngiti. Tapos sabi mo, marunong din siya magpatawa. Eh sino ba yung marunong magpatawa na yon, ha? Si ano po? Si Papa Dudut po. Si Papa Dudut? Opo. Katatapos ko lang po kasing makinig ng Barangay Love Stories. Sa dulo po nagpapayo si Papa Dudut. Tapos bigla po siyang nagpatawa. O bakit hindi ka sa radyo nakikinig? Bakit dyan sa cellphone mo? Meron po kasi silang live sa Facebook. Doon po ako nakikinig at nanunood na rin. Siguraduhin mo lang na yun talaga ang pinaggagawa mong babae ka, ha? Nay naman, ano pa po bang iba kong gagawin sa Facebook? Aba ewan ko sa'yo. Napapansin ko na panayan ang inaatupag mo. Hindi naman po. Ngayon lang po ako umupot nag-cellphone eh. Hindi raw. Ayos-ayusin mo lang talaga dahil pag nalaman ko na may ginagawa kang milagro dyan sa cellphone mo, nako, palalayasin kita rito sa pamamahay ko. Sobra naman po kayo sa ginagawang milagro. Alam niyo po ba na masama ang mambintang? Kaya nga ayusin mo. Matanong ko nga po kayo, Nay. Total, nag-uusap na tayo. Ano yon? Curious lang po ako kasi matagal na rin naman na akong nakatira sa inyo eh. Ano nga yon? Dali-dali ano at may pinapakulo pa akong bulalo dun sa kusina. Bakit po ba ang init ng ulo niyo sa akin? Sa pagkakaalam ko wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Pero palagi pa rin kayong nagagalit sa akin. Nagtanong ka pa talaga ha? Hindi pa ba halata? Naalin po? Na ayaw ako sa'yo. At kahit na wala ka pang gawing masama, ayaw ko na talaga sa'yo nung unang beses pa lang nakita kitang tumapak dito sa pamamahay ko. Bakit naman po? Aba hindi ko alam. Malay ko. Basta naiinis ako sa pagmumukha mo kapag nakikita ka. Pero wala naman ako magawa dahil nanay ka ng apo ko eh. Parang ang unfair naman po nun sa akin kasi ginagawa ko naman lahat para mapalapit sa inyo. Sabi ni Noriel, kuhain ko lang daw ang loob nyo para magkasundo tayo. Pero parang ang tigas-tigas nyo pagdating sa akin. Eh ganun talaga. Alangan naman pilitin ko ang sarili ko na magustuhan ka. Eh hindi ko nga kaya, di ba? Tsaka kahit paano sinubukan ko naman na tanggapin ka ng buong buo. Kaya nga lang talaga hindi ko magawa. Siguro kasi magkaiba kayo nung unang kinasama ng anak ko eh. Ayun, kahit paano, kuha nun ang loob ko. Magkaiba naman po talaga kami. Talaga magkaiba kayo. Kaya nga siguro ayoko sa'yo kasi mas gusto ko pa rin sa kanya. Pero ako na po yung kinakasama ng anak nyo. Kaya kailangan nyo akong tanggapin sa ayaw at sa gusto nyo. Kung palayasin kaya kita rito sa bahay ko sa ayaw at sa gusto mo. Grabe naman po kayo. Kung magsalita kayo, parang kayo ang kontrabida sa kwentong napakinggan ko sa Barangay Love Stories kanina. Kulang na lang bumuga kayo ng apoy dyan eh. Iniinis mo talaga ako? Hala, Nay! Yung pinapakulo nyo dun sa kusina. Ha? Parang umaapaw na po yata. Naku, mabuti pa puntahan nyo na. Oo nga, kakalidis ko lang ng kalan eh. Baka dumumi na naman. Ay, teka nga. Puntahan ko na nga at ikaw na babae ka ha. Tumulong ka dun sa paghahain sa mesa. Puro ka cellphone. Kulang na lang, idikit mo yung mukha mo dyan sa cellphone mo. Kayo nga po, puro na lang pagalit sa akin eh. Paano hindi ako magagalit? Binibigyan mo ako ng dahilan. Papa Dudut, alam ko sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Kaya bakit abot langit na lamang ang galit sa akin ng nanay ng kinakasama ko? Kung makapagsalita siya, akala mo ay hindi ako ang nanay ng mga apo niya. Sobra talaga akong nasaktan sa mga ibinibintang sa akin ni nanay dahil wala namang totoo sa mga yon ni isa. Nakikipag-chat lang naman ako sa nakilala ko online at wala kaming ginagawang masama, Papa Dudut. Saka hindi ko naman inuubos ang oras ko sa pakikipag-chat o pakikipag-Facebook lang gaya ng sinasabi ng nanay ni Noriel. Sa katunayan ay nagse-cellphone lamang ako pag natapos ko na ang asikasuhin ang anak namin at gumawa ng kaunting gawaing bahay na kaya kong gawin. Pero parang tanga ang nanay ng kinakasama ko dahil
Sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay palagi siyang nakakahanap ng kadahilanan para maggalit sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil wala namang ginagawa si Noriel sa tuwing inaagrabyado ako ng nanay niya ay hindi niyo ako masisisi. Kung lalong lumayo ang loob ko sa kanya. Pakiramdam ko ay mas matimbang talaga sa kanya ang nanay niya kesa sa akin at sa mga anak namin. Doon na ako nagsimulang magtanim ng galit kay Noriel at lahat yon ay ikinuwento ko sa lalaking kachat ko. Bagay na nauunawaan naman niya. Pakiramdam ko ay nakahanap ako ng karamay sa katauhan niya ng mga panahong yon. Kahit na hindi ko pa siya lubos na kilala. Feeling ko ay matagal na kaming magkakilala at kaunti lang kasi ang alam kong impormasyon tungkol sa kanya. Sabi lang niya ay may kinakasama siya dati na matagal na ring nagsishare ng mga problema sa Facebook group kung saan kami nagkakilala. Hindi rin daw kasi maayos ang naging pagsasama nila noon hanggang sa nagkahiwalay na nga sila, Papa Dudut. Wala po silang anak tapos ay naiwan sa kanyang account at password ng dati niyang live-in partner. At doon niya nadiskubre ang mga group page na sinalihan nito. Simula noon ay naging misyon na raw niya ang magbigay payo sa mga problema ng mga nanay at may live-in partner na kasali sa naturang Facebook group kung saan kami nagkakilala. At masasabi ko na magaling talaga siyang magpayo, kaya naman aminado ko na napagaan niya ang kalooban ko. Kaya lang habang mas lumalalim ang pagkakaibigan namin, mas lalo pala akong binabantayan ng nanay ni Noriel, Papa Dudut. Grabe, panalo talaga mga hirit niya. Tawang-tawa ako. Aray! Sinasabi ko na nga ba na iba kang kinakausap sa cellphone eh? Nasasaktan ako! Wala akong pakialam dahil grabe ang gigil ko sa'yo, babae ka! Ano po bang kasalanan ko? Wala naman po akong ginagawa sa inyo. Nagmamaang-maangan ka pa eh. Kanina pa ako dyan sa likod mo. Kaya nababasa ko na may kachat kang nagpapatawa sa'yo. Po! Paano kanina pa kayo dyan sa likod ko? Tapos hindi ko man lang kayo naramdaman? Daig niyo pang multo ah! Abot talaga! Ito na po ako. Aray po si Shaira! Hindi ko pa natatanggal sa kanya ang mukha ng lahat ng buhok niya! Inaano po ba kayo ni Shaira? Bakit hindi mo tanongin niya magaling mo kinakasama kung bakit ako gigil na gigil sa kanya? Noriel! Sinasaktan ako ng nanay mo eh wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Wala raw! Abay, napakasinungaling mo ah! Nagsasabi po ako ng totoo. Hindi ako nagsisinungaling. Ano ba kasi nangyayari dito? Ano pinag-aawayan nyo? Yang kasing kinakasama mo, may kung sinong chinachat sa cellphone niya. Akala niya siguro eh hindi ko siya inoobserbahan. Kunwari pa na nakikinig kay Papa Dudut, pero meron naman palang ibang inaatupag. Totoo ba yun, Shaira? Hindi yun totoo. Anong hindi totoo? Oh, eh bakit hindi mo may pakita sa akin yung cellphone mo? Ha? Pakita mo dyan sa anak ko para magkaalaman na. Sige, kapag mali ako, ipapaputol ko itong dila ko ngayon din. Oh, ano pang hinihintay mo, Noriel? Kunin mo yung cellphone ng babaeng yan. Akin ang cellphone mo! Ha? Ayoko nga. Anong ayaw mo? Akin isabi! Bakit ba kasi kukunin mo? Eh di parang lumalabas na naniniwala ka sa sinabi ng nanay mo. Maniniwala talaga sa akin si Noriel dahil nanay niya ako. Tsaka bakit ako magsisinungaling? Sige nga. Dahil galit kayo sa akin at gusto niyong lumayas ako sa pamamahay ninyo. Kaya nga mas nabigyan ako ng rason ngayon na palayasin ka. Akin isabi yung cellphone mo, Shaira! Titingnan ko lang naman. Kung hindi totoo yung sinasabi ni nanay, o hindi wala na tayong problema. Please, Noriel, huwag mo nang kunin yung cellphone ko. Akin na yung cellphone ko, Noriel. Hindi ko pa talaga agaw sa'yo, hindi mo pa ibibigay. Akin na yan. Hayaan mo na munang tingnan ng anak ko yung cellphone mo. Tingnan mo na, bilisan mo. Nandiyan sa messenger niya. Teka, ito na nga po. Oh, ano?
Tama ako, di ba? May kachat nga na ibang lalaki ang magaling mo kinakasama. Sino to kausap mo, Shaira? Wala yan. Anong wala ka dyan? Tingnan mo nga, nagbibiroan pa kayo. Napakasinungaling mo! Oh, yan ang dapat sa'yong malandi ka. Hindi pa ako malandi. Wala akong ginagawang masama sa anak nyo. Noriel, maniwala ka sa akin. Wala akong nilalanding iba. Paano pa ako maniniwala sa'yo? May ebidensya na, oh. Tingnan mo, ang tagal-tagal nyo na pala nag-uusap. Kinukwento mo pa sa kanya yung mga problema natin. Bakit? Nagpapaawa ka? Gusto mo kampihan ka niya? Kasi nagkukulang na ako sa'yo bilang kinakasama at tatay ng mga anak natin. Hindi yun ganon. At saka magkaibigan lang kami. May kaibigan man na nag-good night at nag-good morning sa isa't isa. At nagpapaalalahanan ko kumain, ha? Pwede ba? Huwag mo na akong gawing tanga, Shaira. Napakasinungaling mo talagang babae ka. Papadudot, hindi ko akalain na nakaabang lang pala sa akin ang nanay ng kinakasama ko para magkamali ako. At nang sa ganoon ay mapagbuhatan niya ako ng kamay katulad ng ginawa niya sa akin ng araw na yon. Kahit na anong iyak ko at pagmamakaawa na huwag na niya akong saktan ay hindi pa rin siya nakinig sa akin, Papadudot. Nagbingi-bingihan siya sa pagmamakaawa ko at patuloy akong sinaktan. Pero ang higit na mas masakit sa akin ay ang pagkampi sa kanya ni Noriel, Papadudot. Guilty din naman ako at hindi ko alam kung paano ko ipagtatanggol ang sarili ko dahil may ebidensya na nakikipag-chat ako sa ibang lalaki online. Bagamat wala namang kaming ginagawang masama ay hindi pa rin ako pinaniwalaan ng mag-ina. Ipinilit nila, lalo na ni Noriel, na nanlalalaki ako at makapal daw ang aking mukha. Yun na rin ang simula ng panlalamig ng kinakasama ko sa akin dahil kumbinsido siya na may iba na ako. Isama pa ang sulsol ng nanay niya. Simula noon ay tinigil ko na ang pakikipag-usap ko sa chat at blinako na siya sa messenger ng walang paalam. Aminado ako na noong una ay nalungkot ako pero dahil guilty din naman ako sa pakikipag-usap sa iba ay wala na akong nagawa. Alam ko sa sarili ko na kailangan kong bumawi kay Noriel. Kaya lang mas pinaramdam sa akin ang kinakasama ko na hindi niya ako kayang patawarin sa kasalanan na nagawa ko, Papadudot. Alis na ako. Baka matraffic pa ako pagpasok. Noriel, sandali. Bakit ba? Teka lang, mag-usap muna tayo. Ano mag-usap? Hindi ba narinig sinabi ko? Baka matraffic ako pagpasok sa trabaho. Lunes pa naman ngayon. Palibasa wala kang alam kasi ikaw nandito ka lang sa bahay. Sobra ka naman. Totoo naman eh. Hindi ka nagtatrabaho sa atin. Ako naman hindi ba? Tapos nandito ka lang sa bahay at wala ka namang ibang ginawa kundi mag-cellphone. Baka nakakalimutan mo, nag-aalaga rin ako ng anak nating panganay. Hoy, dapat lang para naman may silbi ka. Ha? Anong may silbi? Sa lagay, tagapag-alaga na lang ng anak natin yung papel ko sa mundo? Oo, dahil ikaw ang nanay ng anak natin. Pati na rin yung baby nasa tiyan mo. Alam mo, huwag ka na magsimula ng drama dyan dahil bubuwis lang ako sa pagmumukha mo. Kunwari ka pa na mabait. Yung pala pag nakataligod ako may ginagawa ka milagro. Wala sabi akong ginawang milagro. Wala akong ginawang masama. Lukoy mo lelang mo. Tigil-tigilan mo ko dyan sa kasinungalingan mo, Shaira. Pasalamat ka, buntis ka, kundi. Kundi ano? Sasaktan mo na naman ako katulad ng ginawa mo sa akin nung isang araw? Hindi naman kita sinaktan nun ah. Sinampalang kita. Hindi pa ba pananakit ang tawag mo doon? Normal na reaksyon lang yun ng taong galit. Dahil nahuli ko lang naman na kinakasama ko na may kinakausap na ibang lalaki sa cellphone. Sige nga, kung ikaw nasa posisyon ko, ano mararamdaman mo? Magiging masaya ka ba? Magpapaparty ka ba kasi nalaman mong gumagawa ako ng kalokohan? Siyempre hindi, pero ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na magkaibigan lang kami nung lalaking kausap ko sa chat? Wala kaming ginagawang masama. Hindi ako nagloko sa'yo. Hindi pa, pero papunta na rin yun doon. Akala mo yata talaga tanga ako no?
Akala mo pinanganak ako kahapon. Akala mo palalagpasin ko na lang yung kinakasama ko na may kinakausap na ibang lalaki. Binasa ko kaya lahat ng usapan nyo kaya alam ko nagsusubo ka sa kanya. Lalo na pag may problema tayo. Nakakadiri ka. Malandi! Alam ko sa sarili ko na hindi ako malandi dahil hindi ko nilandi yung kausap ko. Alam mo rin yan kung totoong binasa mo nga lahat ng usapan namin. Saka matanong nga kita ha? Bakit sa palagay mo sa kanya ako nagsusumbong tuwing may problema tayo imbis na ikaw mismo ang kausapin ko? Sige nga, sagutin mo. Ewan ko sa'yo. Ewan mo sa akin? Yan! Yan yung dahilan. Ano ba pinagsasabi mo dyan? Na ayaw na kitang kausapin dahil lagi ka nalang galit sa akin. Para kang nanay mo. Manang-manak sa kanya. Ikaw na lang sana yung pwede kong maging kakampi sa pamamahay na to. Pero hindi mo naman yung pinaparamdam sa akin. Tapos lagi mo pang binabaliwala ang nararamdaman ko kasi masyado akong emosyonal, maarte ako, bla bla bla. Sinong gaganahang makipag-usap sa ganyang tao? Sige nga. Hindi pa rin dahilan yun para makipag-usap ka sa ibang lalaki. Hindi nga, pero wala naman kaming relasyon. At hindi ako tanga para paabutin yun sa ganon, lalo't pamilyado na akong tao. Talaga lang ha? May reputasyon ka nga sa tiyahin mo sa pagiging marot. Dalaga pa ako noon. Iba na ngayon na meron na akong mga anak. Para sa akin, wala ka pa rin pinagbago. Nagawa mo nga makipag-usap sa ibang lalaki. Nakakahiya ka. Wow naman! Pag kaming mga babae nakakahiya. Pero pag kayong mga lalaking gumagawa ng katarantaduhan, proud pa kayo at sasabihin nyo pa na may pangangailangan kayo. Paano naman kami mga babae? Paano naman ako? Para sa kaalaman mo, may pangangailangan din ako. Pero hindi katawan ng ibang hanap ko kung hindi pang unawa at pagmamahal. Turingan pa naman na ikaw ang kinakasama ko, pero hindi ko sa iyo yun maramdaman. Tapos sa huli, ako pang lalabas na masama kasi nakahanap ako ng kaibigan at kakampi dun sa lalaking kachat ko? Kahit na ano pang sabihin mo, gagagawan mo pa rin kung bakit mababa na tingin ko sa'yo. Sa tama naman mga sinabi ko, masyado ka emosyonal, masyado ka mahina. Tapos, saan mo isisisi pagkukulang ng sinasabi mo, masyado ka lang talaga mapaghanap. Hindi ka marunong makontento sa kung anong meron tayo. Ang hilig mong gawing komplikado ang sitwasyon. Tapos iiyak-iyak ka dyan, akala mo ikaw ang biktima rito. Lalo ako nabubwisit sa'yo Kaya pwede ba, Shaira? Tigilan mo ako ha? Papadudo, tinalikuran na ako ni Noriel pagkatapos ng pagtatalo namin yon at naiwan akong humahagulhol sa bahay nila. Sa ingay ko ay nagising ang nanay ng kinakasama ko at tulad na lamang ng inaasahan ay pinagalitan niya ako at ininsulto. Tinanong niya ako kung bakit hindi pa raw ako lumalaya sa bahay nila pero sinabi ko na lamang na kung aalis ako ay isasama ko ang anak namin ni Noriel, Papadudot. Doon na niya ako tinigilang kausapin dahil mukhang natakot siya na layasan namin sila ng anak ko. Sa totoo lang, Papadudot, ako ang mas takot na umalis sa poder ni Noriel dahil wala namang kaming mapupuntahan ng anak ko. Buntis pa ako ng mga panahong yon kaya wala akong nagawa kundi ang manatili sa bahay ng kinakasama ko hanggang mga anak ako. Pero kahit na dumating na ang bunso namin ay nanatili pa ring malamig ang pakikitungo sa akin ni Noriel. Oo, mabait siya sa mga anak namin pero sa akin ay wala na siyang kaamor-amor. Tingin ko ay tagapag-alaga na lang ng mga anak namin ang turing niya sa akin, Papadudot. Hindi rin nagbago ang pakikitungo ng nanay niya sa akin, sa katunayan ay lalo pang ang tumalim ang dila nito. Gustong gusto ko na talagang umalis sa pamamahay nila. Pero hindi ko alam kung saan naman pupunta. Sana po'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin sa sitwasyon na kinakaharap ko. Alam ko namang may kasalanan ako pero pinagsisihang ko na yon. Saka bakit lahat na lamang ng sisi ay napunta sa akin? Pagod na ako at aminado akong may mga gabi na hinihiling ko na sana'y mamatay na lamang ako. Maraming salamat po, Papadudot, sakaling mapili ninyong i-area ang sulat ko and God bless sa Barangay Love Stories. And more power sa inyong istasyon, number 1 po kayo sa puso namin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shaira. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1